For this week's lesson, we are going to multiply fractions. Tapos na tayo sa addition and subtraction. Proceed na tayo sa multiplication. So, first, before we discuss yung mga steps in multiplying fractions, tignan muna natin. I-visualize natin. Ibig sabihin, tignan natin, dapat makita muna natin paano ba nagmumultiply ng fractions. Compare natin siya kapag nagmumultiply tayo by a whole number. So, for example, if we have 4 times 2, minultiply siya sa whole number, then i-compare natin siya when 4 is multiplied by a fraction. 4 times 1/2. Ano ba yung difference nila? Now, 4 times 2 is 8. Kapag nagmumultiply tayo ng whole number by a whole number, lumalaki yung ating number. Kasi yung 4, inulit natin siya ng 2 ulit. Kaya siya lumaki. Now, when we multiply a whole number by a fraction or a fraction by a fraction, ang sagot or yung number ay lumiliit. Hindi siya lumalaki kahit nagmumultiply tayo or nag-uulit tayo. Kasi, inuulit natin siya ng hindi buo. Okay? Unless meron tayong whole number dito or mixed number siya. Okay? Kasi ibig sabihin yung 4, uulitin mo ng 1/2 or kalahati. Okay? Mamaya ko i-discuss yung steps, pero ang malinaw is 4 times 1/2, 2 yung lalabas. So, yung ating whole number lumiit nung minultiply siya by a fraction. Again, by a fraction siya minultiply, pero mag-iiba yun kapag naglagay na tayo dito ng whole number. Ang concept, inuulit natin siya ng hindi buo. Okay? And we can also say, kapag ganito, na 1/2 of 4 is 2. Okay? So, when we multiply a number by a fraction, parang kinukuha natin yung part niya. So, kinuha natin yung 1/2 ng 4. At ang 1/2 ng 4 ay 2. Ngayon, proceed tayo sa visualization. Tignan natin, pakita natin through figures kung paano ba nagmumultiply ng fractions. Ang gamitin nating example is this. Small fractions muna. 2/3 times 1/2. Sabi ko, pwede rin nating sabihin na we are getting or kukuhanin natin yung 1/2 ng 2/3. I-visualize natin siya using a rectangle. Kunwari pantay. Medyo mahirap pag manual ang pag-drawing. Wait, pantay natin konti itong taas. Oops. Yan, ulit na nga. So, here is a rectangle. Imagine natin na ito ay isang cake. Ayan. So, yung cake natin, sabi, meron pa tayong 2/3. Kunwari, pantay ang parts, no? And 2/3 niya ito. Ito na lang yung natirang part ng cake. Sabi dyan, kukunin daw natin yung 1/2. Or uulitin daw natin yung 2/3 ng 1/2 times. Pakita ko muna ang 1/2. Kapag tayo nag-visualize, mas madali kapag yung isang fraction, pinakita natin ng patayo yung hati niya. Then yung pangalawang fraction, pahiga. No? So, 1/2, gagawin ko siyang pahiga. Ito yung 1/2. Basically, kung kukuhanin natin yung 1/2 nung 2/3, ipapatong lang natin to sa ibabaw. Okay? So, or gagawin ko lang to, tong 1/2 na to, dito sa ibabaw nung 2/3 na. Gagamit ako ng red ink para mas makita natin. So, kung kakalahatiin ko tong cake, oops, naghalo ang kulay niya. Ayan.
Medyo kita naman na red siya. Ang 1/2 niya ito. So, pag ganito. Ayan. May dumadaang helicopter. So, hintayin muna natin siyang lumampas. Okay. So, kanina yung 2/3, yung una nating nilagay dun sa ating rectangle, sa ating figure. Then, ginawa din natin yung 1/2. Patayo yung hati ng 2/3, pahiga yung hati ng 1/2. And, kung titignan ninyo, nag-iba na yung number of slices ng cake. In total ngayon, meron na tayong 6 parts. Nung kinuha natin yung 1/2, tandaan nyo, ito wala na to. Okay, ito na lang yung parts ng cake na meron tayo. And yung parts ng cake na merong color red, o yung kasama dun sa 1/2, ay ilan na lang. So, we have 1, 2. Hindi kasama to kasi wala siya nung black, or hindi na siya kasama sa 2/3. Hindi to kasama. So, we have 2 parts. Yung 2 parts na yun, yun yung may shade ng black and red. So, 2/3 times 1/2 is 2/6. Kapag kinuha natin yung kalahati ng 2/3, ang makukuha nating part ay 2/6. But, sabi natin, di ba, when we solve, when we perform operations on fractions, dapat laging simplified. Pwede pa natin siyang i-lowest term. Tuturo natin yung steps mamaya. So, 2/3 times 1/2 is equal to 1/3. Tandaan niyo yung example na ito kasi ito yung gagamitin natin mamaya kapag diniscuss natin yung steps in multiplying fractions. Ngayon, let us discuss the steps in multiplying fractions. Gamitin natin yung example na ginamit din natin kanina. So, we have example 1. We have 2/3 times 1/2. Sabi natin kanina, ang answer dito is 1/3, no? Nakita natin yung answer. I-discuss natin kung paano siya nakuha. Unlike addition and subtraction, kapag tayo ay nag-multiply and nag-divide, okay lang na magkaiba yung ating numerator. Kasi yun ang first step natin sa addition and subtraction, di ba? Kailangan similar. Dito, hindi naman. Pero dito, ang magiging first step natin is, dapat wala tayong mixed number. Okay? So, in our case, wala naman talaga tayong mixed number. Pero kapag may mixed number tayo, papakita natin sa next example, kailangan muna siya gawing improper fraction naman. Okay. So, skip natin yung step 1 since pareho naman silang fraction lang. Then, our next step is to cancel out. Pag sinabing cancel out, para lang tayong maglo-lowest term. Pero, dalawa yung ating pwedeng gawing pagka-cancel out. One is yung numerator tsaka denominator. Kung meron kang number na pwedeng i-divide sa kanilang dalawa, and pa-cross. Ganito. Okay, again, patayo, tsaka pa-cross. Hindi tayo pwedeng mag-cancel out ng pahiga. Okay, I will be showing you examples. Pero ito yung ating main example, ha. So, dito pwede tayong mag-cancel out ng pa-cross. 2 and 2. Pwede siyang i-divide both by 2. So, pag dinivide siya both by 2, magiging 1 and 1. Okay? So, for example, kung meron tayong 2/4 times 1/2, ito, pwede natin tong i-cancel. Both divided by 2, patayo, magiging 1/2. Magiging 1/2 times 1/2. Okay? So, pwedeng pa-cross, mag-cancel, pwedeng patayo. Now, tuloy natin yung ating example. So, dahil tayo ay nag-cancel, naging 1
2/3 times 1 over 1 or 1. Then, proceed tayo sa next step. Medyo obvious na yung answer, pero since pinapakita natin yung steps, ang ating step 3 ay multiply the numerator. 1 times 1 is 1. Then, multiply the denominator. 3 times 1 is 3. So, 2/3 times 1/2 is equal to 1/3. Then, our last step will be to simplify. Again, pareho sa addition and subtraction. Pag tayo ay nagsisimplify, tinatanggal natin yung improper fractions. Kung may improper fractions, kino-convert into mixed number and then lowest term. Since ito ay proper fraction na at siya ay nasa lowest term na, then this is our final answer. Okay. Yung pagka-cancel out. Yung pagka-cancel, pwede ba siyang hindi gawin? Pwede naman. Try natin siya. Kasi, pag nagka-cancel tayo, bago tayo mag-proceed sa multiplication, parang sinisimplify na agad natin yung fraction. Helpful yon, lalo na kung malalaking numbers yung gamit. No? Kasi, pag nag-multiply tayo, maliit na lang siya. Let's try to answer the same example without canceling. So, proceed kaagad tayo sa multiplication. 2 times 1 is 2. 3 times 2 is 6. Then, kung tayo ay magsisimplify, lowest term, we can divide both by 2. 2 divided by 2 is 1. 6 divided by 2 is 3. So, same answer naman yung makukuha natin. Okay? Pero mas madali kung nakapag-cancel na tayo. Mas madali yung multiplication. Now, let's move on to another example. Example number 2. This is from your module sa Learning Task 3 sa page 26. So, let's have ito. Example number 2. Yung second example. 4/8 times 7/8. Okay. Again, our first step is to check kung wala tayong mixed number. Hindi pwedeng may mixed number tayo. Yan. Wala naman siyang mixed number, so pwede na tayo mag-proceed. Cancel out muna tayo, step 2. So, dito, may dalawa akong option. Pwede akong mag-cancel dito pa tayo sa 4/8 or pwedeng pa-cross itong 4 and 8 ulit. So, gawin natin itong pa-cross. Same lang din naman. Anyway, so, 4 divided by 4 is 1. 8 divided by 4 is 2. Okay. Then, proceed na tayo sa, walang tayong ibang pwedeng i-cancel, no? Proceed na tayo sa multiplication. Multiply the numerator. 1 times 7 is 7. 8 times 2 is 16. Then, our final step will be to simplify. First, i-check kung wala tayong improper fraction. Well, hindi. This is a proper fraction dahil mas maliit yung numerator. So, check tayo doon. Then, let's change the fraction into lowest term kung may lowest term siya. But in this case, walang common factor yung 7 and 16, meaning lowest term na siya. So, this will be our answer. Okay? Mas madali siya, no? Kaysa sa addition and subtraction. Again, hindi tayo pwedeng cancel ng pahiga. Either pa-cross or patayo lamang. And this is our answer. Now, let's proceed with example number 3. Proceed tayo sa example number 3.
Ngayon naman, maglagay naman tayo ng mixed number. So, let's have 2 and 1/2 times 3/4. Sabi ko kanina, dun sa naunang video, ang first step natin ay check kung walang mixed number. Hindi pwedeng meron tayong mixed number. So, ang gagawin natin, gagawin muna natin tong improper fraction. Okay? So, paano natin siya gagawing improper fraction? I-visualize natin. Yan, pasensya na. Medyo, I'm not sure kung naririnig niyo yung mga ingay galing sa labas, pero yan ang ating new normal. So, now, 2 and 1/2. So, may dalawa tayong buo, and meron tayong isang kalahati. So, lahat sila gawin nating 2 ang denominator. Yan. So, kung silang lahat, ang denominator nila ay 2, ito gagawin natin ito. Okay? I-change natin siya into an improper fraction. Ilang parts yung shaded natin? Lahat sila, pare-pareho ng size, lahat sila ay divided into 2 parts. Ang shaded part natin, meron tayo ditong 1, 2, 3, 4, 5. We have 5 shaded parts. So, yung 2 and 1/2, pag kinonvert natin siya into an improper fraction, nagiging 5/2 siya. Natanggal natin yung whole number. But still, hindi nag-change yung ating value. Siya pa rin naman yun. Tinanggal lang natin yung whole, sinama natin dun sa fraction. Okay? So, without visualizing, hindi nyo kailangan laging mag-drawing habang ginagawa ito. We simply multiply and add. So, click natin to. Kunin nyo lang yung denominator. Use the same denominator. 2. Then, we just multiply. 2 times 2 is 4. Then, i-add natin yung 1. Oops. Mukhang multiplication din siya. Add. Oops. 2 times 2 is 4. Parang ito, kinuha natin to. Dalawang parts sa isa, tapos meron tayong dalawang whole. So, that's 2 times 2 plus 1. Yung nasa fraction na. And then, that is 5. Again, we multiply, then we add. Para siya maging improper fraction. Okay? So, yung ating number sentence ay magiging 5/2 times 3/4 na. Lagay natin sa baba. Para mas malinaw, hindi kayo malito. That is, etong 2 and 1/2 naging 5/2 na siya times 3/4. Okay. Ito siya ha, kinonvert natin siya into an improper fraction. Now, proceed lang tayo sa next step. Step 2, let's check kung meron tayong pwedeng i-cancel. Across, hanap tayo ng may common factor. So, 3 and 2, wala naman. 5 and 4, wala naman. 5/2, wala din. 3/4, wala din. So, we can now proceed with multiplication. 5 times 3 is 15. Multiply the numerator first. 2 times 4 is equal to 8. Then, we simplify. Simplify. Okay, we simplify. This is an improper fraction. Kasi nga, may whole number tayo dito. Ayan, may helicopter na namang dumadaan. I-change lang natin ulit into a mixed number. Medyo paulit-ulit. Kanina yung mixed number, we change into an improper fraction. Then, when simplifying yung improper fraction, we change it into a mixed number. So, division lang to.
that is 15 divided by 8. Ilang 8 ang makukuha natin sa 15? Makakakuha tayo ng isa, then may sasobrang 7. So, 1 and 7 over 8. Or, yan. So, 5 over 2 times 3/4 is equal to 1 and 7/8. Medyo malabo pala yung ating Oops. May reflection ng ilaw. That is 1 and, ayan. Oops. Ang hirap. Yan. 1 and 7/8. Okay.